Sound 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 2. Hi! Hello, hello. Biggest media organizations include Bloomberg News and BBC as they are, as they are no longer free to report because of the new censorship. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos na po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Gamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Morning barkada, gising na. This is another start of the week. Kaya ang dynamic trio nyo, buo pa rin. Ang ilaw ng kakulitan at katsikahan, Ma'am Sheki. Yan, it's a happy Monday. Kaya naman bawal ang nakasimangot. Dapat nakasmile lang ngayong umaga ng Monday morning. Makakasama nyo naman sa Tawanan at Talakan, Charles Limon. And of course, hindi makukumpleto ang barkada ngayong umaga kung wala ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman, na talaga namang mangungulit sa buong linggo natin. O, di ba? Monday na naman, napakabilis ng weekend mga kabalitaktakan. Pero aasahan nyo na bawat simula ng weekend natin, weekdays kami ang inyong kasama. Certainly. Kahit nga weekends kasama pa rin nila tayo. And mga barkada, morning barkada, make sure you scan those digiboxes. Either you're using a free TV or a smart digital TV, mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. And just a friendly reminder that this channel number varies on your respective locations. Tama. And also, live po kaming nasa stream sa aming Facebook account, that is Regional News Group RNG Luzon. And of course, we also have our YouTube account, that is also RNG Luzon. You can also stalk us. Wow, stalk talaga. Stalk Ako talaga. yun. You can check our Famous. photos and videos sa aming Instagram account, RNG Luzon pa rin. And pwede nyo kaming makachikahan. Idulong ang inyong mga sumbong sa aming Twitter account, still nag-iisa, RNG Luzon.
Ganon. Daming platforms so that Yan. our morning barkada have options talaga to watch us live and alive every day, every morning. Yan, kaya naman manood, tutok na kayo mga kabalitaktakan at comment down below kung sino man ang gusto nyong batiin. Mamaya babasahin namin yan. Pero ngayong umaga atin munang alamin ang latest weather update ngayong March 7, 2022. Dito sa Baguio City, ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga ay 16 degrees Celsius habang ang pinakamainit naman na temperatura mamayang tanghali, 26.2 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:18 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:05 ng hapon. Umiinit, Yan. Sobra. no? Sobra. Oo, sobra. Sobra. Na-sunburn nga tayo so simpleng Oo. paglalakad lang kapon. Kaya make sure you protect yourselves mga kabalitaktakan. Sabi nga nila, make sure you have SPF or sunproof protection sa atin na sunblock na ang sinasabi nilang suggested is 30 plus 30 and up. or 30 and Yun. up Mm. supposedly para enough lang to keep us safe, diba? Diba? Mm. Parang kahapon lang din eh. And now to our international news, mga kabalitaktakan. Makibalita tayo sa Russia right now as some of the Western social media organizations are pulling out because unfortunately, Oh. Mhm. their prime minister is now suggesting to penalize this social media platforms that are releasing fake news against them. Alright? So, kasi ganito yon, ang sabi niya, it's not a war. It's a military operations. And such platforms, medyo nami-mislead nga tayo or nami-misguide tayo. Some of which that pulled out already are Bloomberg and BBC News. And that this could somehow stop din kung paano tayo nakikibalita sa kanila. Unfortunately, yun nga, they will be penalized if they are said to be releasing fake news upon their situation nga. Kasi ang lalaking yan yung Oo, mga media media. giant na yan, mga news agency na dapat tama lang yung kanilang nilalabas. Pero ang problema kung minsan, how can you verify the truth? Kung Exactly. madaming version of truth, di ba? Exactly. Oo, exactly. yun. Doon din nagkakaroon no. Nakakatakot kasi ang pag nagkaroon ng misinformation. Minsan yun kasi ang nagkukos din talaga ng mas magulong mga situations, no? Oo. Pero speaking po of situations, nakakatuwa dahil po sa Quezon City, ang mga asong gala, no? Oh. Yung mga hindi talaga pinapansin sa daan, yung mga nare-rescue. Aspin. Yes, Aspin. asong Asong Pinoy. Pinoy. Huwag na natin silang tawaging asong kalye or askal, tawagin natin silang asong Pinoy. Oh. Dahil sila po ay tinitrain na ngayon para maging parte ng mga canine units natin. Wow. Yan. Sila na po ang mga pwedeng mag-check, umamoy ng mga bombs, ng mga drugs, which is I think a very nice idea or advocacy dahil nga marami tayong mga aso no napakalat-kalat lang and usually mga gusto nila may mga breed lang. Let us give importance and let us acknowledge naman yung mga asong Pinoy na wala man silang mga lahi pero alam natin na they are capable of doing mga ganitong bagay kagaya ng mga asong merong mga breeds. In advantage kasi mas trainable kasi ang mga aso and they Yan. already have innate senses when it comes to danger. Ito nga pagdating sa bomb. And so, ayun nga, 'di ba, yung mga asong gala, instead na napapabayaan sila, we're trying to make them giving them more importance Yes. sa atin. So, mga kabalitaktakan, let's be kind to them. 'Di ba meron pang isang good news Oo. kanina? Yan. Mamaya po ikikwento namin ang good news na yan. Yes. Yan, nabangan niyo yan mamaya, no? Nangyari yan sa... Mamaya na lang. Mamaya mo na yan, Oo. chika. Ay, speaking of nangyari, kahapon nga po, formal nang binuksan ng pamalang lungsod ng Baguio at Baguio Flower Foundation Incorporated itong Panagbanga 2022. Nako, isa ba kayo sa mga pumasyal kahapon dyan sa Melvin Jones kung saan nakatayo doon yung mga iba't ibang mga landscaping contenders natin. Ang gaganda. Tapos kahapon, narinig ulit natin ang pag-asa doon sa sa hymn ng Panagbanga. Na-miss ko talaga na-miss ko din yun. yun. Oo. Tama. Oo, meron siyang earworm talaga na kapag Oo. pinakinggan mo,
agad na agad kang babalik sa Panagbanga Festival. Yes, Oo. yes. Kahapon nga din po idineklara na din yung iba't ibang mga schedule of activities para po dito sa Panagbanga 2022. Pero isa sa mga magbabalik dito, kahit wala man tayong float parade or street dancing sayang. parade, Oo. kinumpirma po ni Department of Tourism Cordillera Regional Director o IC Jovita Ganongan na ibabalik po ngayong taon itong fluvial parade. So meaning to say, yung fluvial is magpaparada yung mga bangka doon sa Burnham Lake, Wow. decorated with flowers. So ayan, isa yan sa mga minamadali nila for the event of March 20, Oo. 2022. Naku, nakakatuwa, no? Ang cute, no? Pag-iisipin mo. Kasi may flowers kahit walang float parade. Oo. Pero parang nag-parade na din sila. And talagang mapapanood din talaga natin itong mga to na maiisip mo na, okay lang. At least mas safe siya kasi yung crowd, hindi naman pwede silang masyadong lumapit sa mga boats unless Oo. mga sirena sila. Ano po? Oo, and yun, nakakatuwa nga na nakikita na natin talaga ang pagbabalik po ng turismo, mga business, pag-asa talaga ang pagdadaos ng Panagbanga Flower Festival ngayong taon. And in connection to that as well, I Oo. just wanted to say thank you as well for everyone who joined us in the opening of the reopening of Yan. Botanical or Centennial Garden. And for everyone who was there, maraming salamat po, especially to those people talaga, or laborers, na talagang ang sipag-sipag nilang magtanim ng halaman sa ating botanical garden. Kaya sana mabisita nyo at a minimum price of an entrance fee that would really help us sustain the reopening of this botanical garden. Oh, ang ganda. Nasilip ko kahapon. Oo. Meron yung orchidarium doon Yes. na Crown. circular. Ang ganda. You should Crown visit yun, yung... Oo, sige, Crown ba? bibisitahin ko. Crown yun. Akala ko globe kasi tinitingnan ko. Parang globe, sabi ko Yan, gano'n. kaya hire a tour guide para malaman nyo. Joke. Ayan. Ayan, magtanim ng halaman, wag galit. Ayan, para sa ating mga kabalitaktakan dyan. Mamaya, abangan nyo po sa komentaryo ko, ano pa po ba ang inaasahan nating pagtaas ng produktong petrolyo. Ako, yan Nako, na. hindi ko alam kung magsasakay pa ako o hindi na. Tutukan nyo yan mamaya. Oh, ako din, makikibalita naman tayo sa isang Pinoy hotelier that is based in Switzerland, and let us hear her story in a while. Tama, hindi usapang mental health naman ulit tayo mamaya dahil alam nating napaka-importante ng mental health. And ang story na aking ibibida mamaya ay nakaka-inspire talaga. Pero bago yan, mamaya din, pag-uusapan namin sa barangay Nyangay. Ayun, nagbabalik ngayong araw. Excited ba kayo? Yay! Nanalo Excited, ako. excited makipag-away. Matino, Oo. ha? Matino yun. Dahil nga po, ngayon Marso pa rin ay Women's Month, pag-uusapan po natin kung mas napapaboran nga po ba talaga ang mga babae. Yan. Ako, napakagandang topic nito. Pero bago yan, good vibes muna tayo dahil ang isang traffic enforcer po dito sa Cordillera o KM5 or La Trinidad, sa kahabaan ng La Trinidad, Benguet po, ay may nag-cross na aso and para na din siyang tao. Bakit? Panoorin natin ito. Kuya, there's always humanity everywhere, and to him we are reaching out our help. Nakita niyo naman sa ating video na ang ating traffic enforcer talagang inalaya niya yung ating dogs. And sa mga motorista din natin dyan, make sure that if you see them na yan nga, hindi po sila nakakapag-cause ng traffic. Rather, let's just extend our understanding. Kasi parang may nangyari ata dun sa aso. And nakita talaga natin na innate sa ating mga Pilipino ang talagang pagtulong. At saka, andun talaga yung genuine na kindness natin. Parang may kapansanan ata yung Oo nga, aso. parang, Or Oo. baka nasagasaan. Oo. Kasi it's limping eh. Tama ba limping? Oo. Oo. Pero good thing po na natumulong and ang traffic enforcer and yun nga tumigil din po ang ating mga sasakyan. Yes. Pero for more chikahan, mamaya wag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan!
Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa milky ng batang 90s, para natin ang ihahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Oras po natin alas 6:54 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po dahil bawal po ang mal-late ngayong umaga kasi nga po nagmamadali na po ang ating ilang mga motorista para po magpakarga ng kanilang sasakyan nitong petrolyo kasi nga po nakaambang tumaas na naman bukas itong produktong petrolyo po sa forecast po ng iba't ibang mga oil companies. Ang diesel po ay inaasahang magtataas ng 5 pesos and 35 centavos habang ang gasolina naman ay inaasahang tataas ng 3 pesos or inaasahang 4 pesos na, papalo sa 4 pesos. Nako, isa ito po sa pinakamalaking pagtaas ngayon ng produktong petrolyo mula po nang nagsimula ang Enero. So nasa ikasampung buwan na po, nasa ikasampung linggo na tayo na tumataas po ang presyo ng produktong petrolyo. Ayon po sa Department of Energy, hindi naman po itong direktang epekto ng nangyayaring gulo dito po sa Ukraine at Russia dahil nga din po tumaas po yung presyo ng Dubai crude oil kung saan nasa $116 per barrel na po ang presyo nitong Dubai crude oil. Kasi nga po itong Dubai crude oil, isa po ito sa pangunahing supply ng langis dito po sa bansa or dito po sa buong mundo at isa din po sa mga rason dito ang pagtaas ng produktong petrolyo ay ang pagkukulang po ng supply mula po sa mga OPEC countries kung saan malaki po yung demand ngayon dahil nga po bumabalik na po ang buong mundo sa dito nga po sa new normal or balik na po ulit sa production, yung iba't ibang mga economy, they're starting to open up at iba't iba pa po. Ito po yung isa sa mga rason kung bakit patuloy po yung pagtaas ng produktong petrolyo kasi naman sinabi po ng DOE medyo maliit lamang po yung supply ng Russia naman dito po sa dito sa supply ng crudo dito po sa pandaigdigang merkado kasi nga din naman itong Russia
5%, 5 to 10% lang naman yung naibibigay netong supply sa world market kung saan hindi po ito malaking kawalan, ano, kahit nga po may mga economic sanctions. Medyo may epekto siguro to sa Western Europe at dito sa ating bansa and dito sa China, pero malaki din po itong kawalan at huhugot din ito ng demand, ano. Ngayon po sa latest update naman natin dito sa Ukraine, patuloy pa rin po itong nangyayaring kaguluhan diyan. Wala pa rin pong tigil ang pag-atake ng Russia dito po sa Ukraine, pero yun, ano, inaasahan nating mag-uusap na po itong dalawang bansa, Ukraine at Russia, dito nga po sa nangyayaring tension pa rin. Pero sa tingin ko, pero sa isipan ko, kapag tumaas ang produktong petrolyo, malaki po ang nagiging epekto nito, ano, sa mga bilihin, sa iba't ibang mga gastos. Pero baka pwede siguro ang Pilipinas ay kumuha na din ng sarili niyang supply ng petrolyo. At isa po sa mga nakikita dito na magandang candidate ay ang West Philippine Sea. Ano sa tingin nyo kaya, mga kabalitaktakan? Dapat na po ba nating tignan itong posibilidad ng pag-extract ng oil dito po sa West Philippine Sea, o maging dependent pa rin tayo dito sa iba't ibang mga oil suppliers dito sa bansa? Naku, mahaba pong diskusyon yan. Pero mamaya, titignan natin itong tarot card kung saan meron po itong tarot for a cause, ano, kung saan may mga beneficiary po sa pamamagitan ng pagbabasa ng tarot. Sino kaya ang mga ito at kung ano to, ating tignan mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita.
Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winnie Play Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Nagbabalik na naman ang inyong Ma'am Sheki dito sa Piece of Shek. And nakakatuwa lang kasi ngayong pandemic as we are easing up our borders and our restrictions for travel, makikita naman natin ang isang success story of one of our hotelier, not just here in the Philippines, but she was driven talaga to go outside and really make sure that the Filipinos are known because of our hospitality. This morning, we will have Miss Sally Alangdao. And Miss Sally, alam ko medyo umaga na ata, gabi nga ata dyan. And to start this off, Miss Sally, how is it working in the tourism industry or hospitality industry? And what is your favorite part of being such in this industry?
Working in the hospitality industry, how was it? I would say in the beginning, it would be a lot of excitement because on this early stage of your career, you're trying to prove to anyone. You'll encounter a lot of bumpy roads because it's not always happy times. There are times that it's really stressful. So yeah, it's not an easy ride. It would be a lot of Sabi mo nga, no, it is exciting at the beginning. Ako din noon, Miss Sally, when I started out, ganun din yung feeling. Miss Sally, now going on, unfortunately, we needed to go out of the Philippines. Kwento mo naman, why you have to leave the Philippines? the constant learning that I'm able to have every day because situations every day is different. I am a product course. So during my time, they have this international OJT, which I took the opportunity to join this OJT in Singapore, and yeah, that's the beginning of me leaving the Philippines, because since then I've been in Singapore, and I have nurtured my career over there. So I'm very fortunate. I'm so lucky that I have a supportive family who really support me and finance my training in Singapore, because this training allows me to see what is more in the Philippines. Philippines is a home for me. It's my comfort zone, but seeing outside the Philippines really opens my eyes that there is more than in the Philippines. I certainly agree with you, Miss Sally. Ganun talaga na when you're really starting out in this industry, you really have to look into where you would bloom talaga. And here, Miss Sally, going out abroad in the Philippines, what were the challenges and how did you overcome it? What do I say? I'm personally I like my independence, so I'm more than happy to be out actually, rather than have difficulty really missing my family, because at that time social media is already it's a common usage. So getting in touch with my family is just a 3 hours flight. So for me personally, I have no challenges because I'm really enjoying the independence that I have. I'm learning a lot to be on my own, to sustain my own, and being able to somehow help my family back home. So on my case, I have no issue. Kanya-kanya nga talaga tayong ways to cope up with the changes, Miss Sally. And grabe, saludo kami on how you're able to do this. Miss Sally, ito naman, why do you think are the Filipinos the best fit for the hospitality industry? I would say for being hospitable, it's a natural, and we are also hardworking people pleasers naturally as well. So that's the well-known characteristic, hardworking people pleaser. But I would like to impart to the future hospitality who's watching this that we can do better than that. I mean, it's a good characteristic that we are known for that, but we can be leaders too. We can lead a team. We can be more than being hospitable. We can be smart. We can be creative. And I want that, apart from that common characteristic that we're known for, it's I want people to say that, oh, Filipinos, they're born leaders. They're so creative in what they do. They're very proactive. I want to have those characteristics as well, because another negative thing that I've seen in my long years in Singapore is if they say Filipino, it's immediately for a foreigner's perspective is domestic helper. So we have this negative thought as well. It's not a bad thing, but because this domestic helpers abroad, they're doing so much in the economy and things like that. But sometimes it is sad that when that I'm from the Philippines, it's oh, are you a domestic helper here? So it's no, I am not. I have nothing against it, but I hope we can improve that how other people see a Filipinos abroad.
Yes, yun nga, Miss Sally, we're slowly changing how other people sees us in the hospitality industry. And tama, no, we already have talaga our demand, or tayo talaga mga Pilipino, meron talaga tayong kusang loob when it comes to working, not just in the hospitality industry, but outside of this industry. Miss Sally, if there is one Filipino value that you want other nationalities to know of, ano yun? I take pride for being honest and of everything that you do. I forgot the word, but it boils down to being honest in everything that you do, especially in the hospitality industry. Yeah, thank you so much, Miss Sally. Miss Sally, any message to our future hoteliers and everyone that is working in the hospitality industry? It's not about you don't want it. Is this really what you want? And these things that's happening right now is just a temporary. It's a bump. So what I'm gonna tell you now is what are you gonna do to be more marketable after you finish school? Remember that in the Philippines there are thousands of graduates every year, and only maybe 100 job vacancy. So how are you going to make yourself to be on the top applicant for a job? It's not enough that you finish your degree. So what else can you bring in the table? If I am the manager who's interviewing for a job, what else can you bring to the table? So make yourself stand out by learning some skills, especially in the industry, frontliner staff. I would suggest learn additional language. When I come here in Switzerland, what I thought English, because I can express myself freely in English, but when I come here in Switzerland, I feel there's a time that I feel demotivated because my worker speaks 5 languages. They speak French, Italian, German, and it's like I can only speak English and my mother tongue. So it's like, oh, I'm still not that competent. So I have that feeling. So keep learning skills, new language, and that's how we're going to succeed after your graduation. And yeah. Yun, maraming salamat, Miss Sally, and good night po in Switzerland. Ayan, thank you so much for giving us and sharing us your time in our morning program. And again, to everyone that is watching, let hope bloom talaga during this time. Nakita naman natin with Miss Sally, she started from Singapore, and then from Singapore she went out, and because she believes that she can do more than what she is destined to do nga naman. Kaya mga morning body taktakan peeps dyan, o yan, nabulol ako tuloy. To our morning body taktakan peeps, huwag kayong bibitaw kasi magbabalik pa rin ang morning body taktakan. Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo.
ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Sabi po nila ang buhay ng isang tao ay parang isang libro kung saan kapag binasa mo po ang libro ng kanyang buhay, malalaman mo ang lahat ng kanyang mga pinagdaanan, maganda man o hindi maganda. And ito pong aking ipapakilala ngayong araw ay isang kwento ng writer na si Afro Apollo na nakapagsulat po ng 2 libro ngayong pandemya. So kung tutuusin, ang ating mababasa sa isa niyang libro ay isang chapter na napaka-importante dahil tinalakay dito ang kanyang pinagdaanan nang nag-struggle po siya sa mental health. And alam natin napaka-importante ng mental health sa buhay ng mga tao, kaya panoorin natin ito. Ng pandemya, ginamit ang pagsusulat bilang coping mechanism. Kilala si Rowell Pagal sa kanyang pen name na Afro Apollo, na ngayon ay nominado na bilang Author of the Year ng Village People. Bata pa lamang na humaling na sa pagsusulat si Afro. Kaya naman, nang maapektuhan ng pandemya, ibinaling ang problema sa pagsusulat. I know to myself that deep inside I wasn't okay that time. Hindi ako emotionally okay. Hindi ko maintindihan kung ano yung feelings ko that time. Siguro isa rin yun sa mga naging reason kung bakit isa yung depression. Not because I was clinically diagnosed as depressed during that time, pero alam ko sa sarili ko na I'm not okay. And I'm so glad na nakita ko yung writing as an outlet to release my overflowing emotions that time. And then yun, nagtuloy-tuloy. 2021, nailathala ang kanyang unang libro, Beyond the Broken Us. Habang create ko yung chapter by chapter, napapansin ko na, ay, sumasaya na yung character ko, parang may transformation na siya, nagagawa na niya yung dating hindi niya nagagawa dati. And I came to realize when I finished the entirety of the book na, ang galing, no? Parang habang nung natapos ko na, or habang binubuo ko yung istorya, parang binubuo rin ako ng sarili kong istorya as a writer. So, yun. Ngayong taon, isang libro ang muling naisulat, pinamagatang Last December. Kung sa Beyond the Broken Us, novel siya, may certain character. Sa second book ko, anybody can be the main character there. It can be you, it can be me, it can be your friends. Kasi parang siyang guidebook na ginawa ko na habang binabasa mo, parang nafe-feel mo ikaw yung nandun. Last December sa metaphor na parang, di ba, parang siyang dulo ng taon, December. Siya yung pinakadulo sa isang taon. Parang tayo lang minsan kahit gaano pa tayo i-celebrate ng ibang tao, hindi tayo yung nasa unahan, paragi tayo yung nasa huli. And last December, it's also a good way na parang magsisymbolize ng freezing heart natin, yung cold self natin. Maaaring makita sa Shopee at Bookspine. Sa mga kabataang manunulat, payo ni Afro, una sa lahat, don't be afraid to try. Don't be afraid to venture out. Don't be afraid to commit mistakes. Kasi part yun ng proseso. Naniniwala ko na lahat naman na ng uri ng kwento na ikwento na. Gustong sabihin sa mga writers na may kwento pero natatakot sila. Baka maisip nila hindi na unique yung story. Lahat ng kwento na ikwento na, ang maging pagkakaiba na lang is kung paano mo ikukwento o ibabahagi yung kwento na meron ka. Dahil lahat tayo may kwento. Lahat ng tao, mapasama ka man, mapabuti ka man, lahat tayo may kwento. And it just so happened that the world cannot listen to each story simultaneously. Kaya kailangan habang delayed ka pa, wala ka pa doon, you still have the time to revise your story, to change your own narrative so that when the spotlight is yours, mas buo ka na ibahagi sa mundo kung ano yung kwento na meron. But don't give up because one day ikaw naman yung pakikinggan ng mundo. But for now, you just need to write and write. Subsub mo yung trabaho, isubsub mo yung sarili mo sa pagsusulat. And one day,
when you already learned your lesson, you've already done rolling with the conches, you are already ready. Kaya naman, this is your sign para ilabas na ang iyong talento sa pagkukwento. Ayan, maraming salamat po no, kay Mr. Afro Apollo sa pag-share po ng kanyang mga experiences, mga pinagdaanan at inspirasyon na din through books. Ayun nga no, mga kabalitaktakan, sabi ko nga kanina, ang mental health problems ay isang chapter ng ating buhay na minsan hindi natin alam na meron talaga tayong chapter na ganito. Siguro ay hindi natin pinapansin. Ayaw nating basahin ang sarili nating chapter kung ang pag-uusapan ay mental health. Pero ang may papayo ko lang sa mga kagaya ni Sir Afro Apollo, kung kayo po ay natatakot po na ma-judge ng mga tao, siguro kailangan talaga nating maghanap ng isang bagay kung saan natin i-divert. Alam niyo yun, yung something na pwede nating maging takas. Hindi naman takas o something na makakapagpalabas kung ano talaga ang ating nararamdaman. Pero kung talaga pong kailangan na po natin ng tulong, huwag po tayong mag-hesitate na lumapit po sa ating mga eksperto dahil mas okay pa rin naman po na maintindihan natin through them kung ano nga po ba talaga ang ating pinagdadaanan at ano po ang ating dapat gawin. Sa lahat po ng nagdadaan, natapos na o pinagdadaanan pa lang itong mga mental health issues, pangako po namin, kasama po namin kayo. Lagi lang kaming andito para pasayahin kayo. Ayan, maraming salamat Mr. Afro Apollo. Mamaya, sa pagbabalik po ng Morning Balitaktakan, pag-uusapan po natin, mas napapaboran nga ba ang mga babae? Atin niyang sasagutin sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa pagkakulita. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang Res Bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na, libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will have in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa pagkakulita. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang Res Bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na, libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan! Saya Ayan. nun! Oo, Ayan. saya. Mukhang nag-exercise ka. Nag-exercise talaga ako. Oo. Do the hustle eh. Tama. And today po, dahil celebration pa rin po ng Women's Month, kahit madami po tayong sineselebrate ngayong buwan, pag-uusapan naman po natin dito sa Barangay Nyangay kung mas Yan. napapaboran nga ba ang mga babae. Naku, There. parang maganda yan. Ikaw, sa tingin mo mas napapaboran? Yes, of course. And of course, ikaw, Ha. Ma'am Shi.
Hindi. Syempre, no. Oo. no. At dahil Kaya mo ladies, suportahan, at dahil babae. ladies first, di ba, pinaburan? Mayonnaise. Tama. Charles, ano ang iyong hinaing? Ngayon. Oo. Ay, ako ba mauna? Lutang. Lutang yan. Ayan. Ngayon nga po mga kabalitaktakan, mas napapaboran po ang mga babae in terms sa mga trabaho, mga benefits at iba pa. Kasi nga din naman po, hindi biro ang maging babae. Madami pong kinakaharap na problema yan at marami pa pong iba. Especially sa trabaho, maraming mga kailangang isantabi kapag ikaw ay isang babae. Marami ding kailangang i-consider. We choose to compromise para nga din naman bilang pagpupugay na din sa ating mga kababaihan at bilang pagkilala sa kanilang mga nagiging contribution sa society. So ang masasabi ko, yes, napapaboran po ang mga babae. Yan. Oh. Bakit? No, we weren't. We weren't given enough favor. It started way back in the history of the Philippines. We were only given the right to suffrage because of Manuel L. Quezon. And prior to that, we were not given the right of suffrage, which is very vital to creating a form of government. So no, we weren't. Pagdating sa trabaho, excuse me, we weren't not given anything. Actually, doon pa nga kami usually na nahihirapan kasi we do not get the job that we want because we are babae. Oh, Kaya okay. mo ba yun, Lito? Kaya! Bakit naging lito na ako? Nag-Manuel Quezon na siya, alam mo, minsan mga kabalitaktakan, nagugulat talaga ako sa mga naririnig ko dito. Ganun pala yun. And good thing kasi sa mga simpleng segment natin na ito, natututo tayo. History, psychology, ayun. Kaya sumagot ka na, Lito. Ayan. Hindi ko na nga isusuot yung damit na yun. Ayan, mas napapaboran po ang mga babae. Kasi nga po, in terms sa mga batas na ipinapasa ng ating mga mambabatas, mas pabor po ang mga babae. Meron tayong mas malawak, na mas malaking time for their maternity leave, 'di ba? Compared to paternity leave, 'di ba? O onti lang, 'di ba? Ang mga lalaki. At saka nga din po, isa nga din sa mga malaking issue din ng mga kalalakihan kung minsan ay itong mga harassment sa mga lalaki. Kapag babae ang hinaras, sige, sa harap mo, anong una mong iisipin, naku, ang sama-sama nitong lalaking to, dapat ko, kapag yung misis naman, sinasaktan yung lalaki, tama lang yan, sige, turuan mo. Kaya, diba, mayroon na tayong gender bias doon, diba? Malaking issue yun na kinakarap din ng mga lalaki. Kaya kung minsan, nananahimik na lang kaming mga kalalakihan kahit under kami. Ayun, pero hindi po joke yun, hindi po, it's not a joke. Malaking issue pa rin yung gender sensitive itong bias kung minsan in terms sa mga pananakit sa mga kalalakihan. Kasi nga din naman nananahimik kami nananakit bigla-bigla yung toyo mong jowa o yung toyo mong asawa, di ba? Ayan. I believe in that, kasi nga totoo naman yan na nakikita at napapansin natin na every time, lalo pag sexual abuse, ang mga kalalakihan takot sila dahil pag sinabi na sexual abuse ang lalaki, parang nakakahiya, ano ba yan, kalalaking tao. And then, pagdating nga sa catcalling, yung mga, lalo sa Facebook, ito sinasabi nila to, bakit sa Facebook daw itong mga lalaki pag, uy, may abs, pag ganon ang mga komento, okay lang. Alam mo yung may mga comments na anakan nyo ako, yung mga diba? ganon ng mga kabalitaktakan. Pero pag babae ang kinomentan ng ganon ng mga lalaki, yan ay abuse, sexual abuse, harassment. Ikaw po. Okay. Yun lang yung sasabihin. However, sige nga, gender bias, going back again, during 1992, they didn't allow female to be part of the police enforcement. It was only because of our non-Christian President Fidel V. Ramos na inumpisahan niya to accept female cadets in PMA. Bakit doon? Bakit nyo sasabihin na we are given enough opportunity? Well, in fact, we were not. We were, sinabi mong gender bias din kayo. Kasi sinabi niyo kung ang trabaho ng panglalaki lang. Bakit ang mga babae, we cannot stand for the job that a man can do? Excuse me, we can certainly do more to that. Bakit merong coaching na nagaganap sa gilid ko? Saglit lang. Sige nga.
Ano yung sinasabi? Oh. What else, Ma'am Shi? Ayun. Yun. Totoo din po na lalo na pag dyan sa mga trabaho, no? Ano ako dito ako ay fair. Wow, Oh, fair, fair. na kapitan. Oo. Kaya ang Oo. bawat points na kanilang sasabihin ay aking ina-acknowledge. Dahil totoo nga din naman po, no? Kapag mga trabahong sa tingin nila ay kinakailangan ng strength, ng tapang, dapat lalaki yan Yes, eh. oo. Bakit babae? Hindi nila kinakatakutan ang mga babae. For example, sa atin pong sa mga pulis, hindi ko naman Oo. ninalahat. Mas takot ang mga pampasaherong mga sasakyan sa mga lalaking Yes. otoridad na nakikita nila kaysa sa mga babae. Yes. Okay lang yan. Babae laday ta. Oh, Yes, Sir Charles. yun. Oh, sige, ang huling banat natin mas napapaboran po ang mga babae kasi nga din po malaki yung kanilang ambag sa ating ekonomiya at yun nga din po in terms of leadership at sa pagga-guide sa mga kasamahan natin At isa nga din po dito mas napapaboran nga din is yung evidence natin Women and Children Protection Desk ng PNP, 'di ba? At least meron kasangga ang mga kababaihan dito po sa dito nga din po sa pagprotekta sa kanilang mga karapatan kasi nga din po we need to acknowledge also na vulnerable po ang mga kababaihan in terms of itong mga pang-aabuso, pero tandaan mo, babae ka, may karapatan ka. Yan. Oy, parang ano yun tagline nila. Lalaki ka, may karapatan ka din. Ayun. Oo pwede. naman. No, Ma'am Michelle. Ikaw. Siguro kasi the thing is that tanggalin na natin yung stereotype and biases for gender equality or gender Inequality. orientation. Ayan. Kasi I wanted to include also the people that I stand against LGBTQ as well. Kasi kaming mga kababaihan, if I would to add something from the Women Protection Desk, I would like them to encourage to also look at an equal protection for both genders and all genders that are included to it. Oo nga, there will be times na napapaboran kami. Sabi niyo nga kanina with maternity leaves, we're given ma-agree na siya sa 60 days or 60 days and the new law might extend it to 100. 90 days. Oh, 90 yun. days. Yun kasi, hindi kasi madali, syempre, to give birth, and that dun pa nga yung naging isang balita natin that we have postpartum depression, and that's really troubling. So we needed all the support that we can get from our community. Maybe at times that we are being favored. So siguro yun lang yung una kong, parang pumabor tuloy ako kay Bojo. Oo nga. Yun lang naman. Pero napakaganda ng round po na ito or itong ating usapin ngayong araw. Dahil ito lang po ang barangay Nyangay namin na talagang nag-a-appreciatean sila ng isa't isa. Ano po? At talagang ina-acknowledge po nila ang karapatan ng babae at lalaki. Though may pinaglalaban ng babae, may pinaglalaban ang lalaki, hindi kinakalimutan ng dalawa nating kasama ang karapatan din ng sa kabilang sexual orientation, di ba? Pero sabi po dito sa theguardian.com, women are better off today. So mas nag-improve ang mga babae sa kung ano man ang kanilang gustong gawin sa buhay. Ngayon po sa generation compared sa dati, pero it is still far from being equal with men when it comes to industry and government. So, sa trabaho, talagang mas napapaboran daw po ang mga lalaki. But, when we talk about protection and respect, mas napapaboran ang mga babae. Ayun. So, ang masasabi lang po ni Kapitan, babae ka man lalaki, bakla, tomboy, kahit ano ka pa, kahit mga hayop, no? Dapat irespeto natin ang lahat ng karapatan ng mga nabubuhay. Yan. Kaya naman, ano nga ba ang inyong side dito? Ano ang inyong take? I-comment nyo na po dahil babasahin namin yan at babatiin namin lahat ng nanonood sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Kaya mong
kaming pangamba makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala bukas ng bahay. Dahil bakunado na kaming magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang iyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan! No, napakaganda ng ating mga usapin ngayong araw, mga Yes. ka-MB. Kaya naman, sa mga gusto pa ng mas magandang araw, bumisita na kayo dito sa Baguio City dahil we are offering a lot of experience dahil nga nagbukas na ulit ang ating turismo. Ma'am Shisheki, baka gusto mong ikwento ang iyong mga pinuntahan. Oo, yung mga Actually, pinuntahan mo. Mas maraming ganap si Charles kahapon. Ay, ganun ba? Oo, mas marami kang napuntahan. Ako nasa Botanical Garden kami the whole day. Oh. And sobrang sobra. Ang saya ng feeling na nakakapag-tour ulit kami. And it also uplifts my soul na meron kaming support na nararamdaman sa community. And the really takeaway that I had yesterday was that the commendations of the people around them na, my God, you are existing pala. Ang mga tour guides pala namin, ganito kagagaling, ganito yung kalibre nila. And we were able to make something out of it kahapon. Kaya, shout out po sa mga lahat ng pumunta. Of course, to also Baguio Tourism Council for having us kahapon, for trusting us actually kasi ginaid namin yung mga VIPs here that attended the reopening of Botanical Garden. Yan. And kahapon nga din, doon sa coverage ko kahapon, may sumabit. Ayan, kahapon nga din po, ka-official na din binuksan atong panagbanga natin, panagbanga 2022. It is our festival, ito'y sa atin, at ito'y ating ipagmalaki. Kasi pwede kayong dumiretso doon, ang gaganda ng mga entry ng landscaping. You should look it, kailangan yung bisitahin yan kasi nga din naman, ang gaganda kasi ilan bang participants yun? 22. Yun ang pinakamarami. Marami, oo. Oo, ang gaganda ng mga gardens. Pwede kayong makipag-picture pero please lang po, sa pagbubukas po ng panagbanga ay irespeto po natin ang mga protocols, ang mga iba't ibang lugar dito sa Baguio City. Kasi kahapon may sinitakong may sinitakong turista. Pumasok siya doon sa taniman ng bulaklak doon sa Botanical kasi kasama ko din si Ma'am Shisheki. Pinagsabihan ko na kung pupunta po kayo dito ay kailangan nyo naman pong irespeto yung lugar namin. Kasi ganun din naman yung ginagawa nating taga Baguio. Doon magpapapicture. Magpapapicture kasi bagong mga tanim yun. Hindi dapat pinapasukan yun. So dapat siguro i-practice po natin itong pag-respect natin. Saan man tayo pumunta at kung saan man tayo mapadpad. Respeto lang po sana sa ating mga turista para happy ang ating pamamasyal. Oo, and kahit na hindi bagong tanim, hindi nila dapat sirain. Yes. Diba? Hindi dapat babuyin. Kasi napaka-importante po ng mga ganyan, no? Yan ang pagkakakilala ng isang lugar. Kagaya nga po din namin, no, na bumisita po kami sa Mankayan, Benguet. Yes! Alam nyo, ang kahalagahan, doon ko na-realize ang kahalagahan ng turismo sa isang lugar. Kasi ito ang hahatak sa'yo sa pagbangon. And alam mo, people from Mankayan are very thankful
pag naririnig nila na, pag sinasabi namin na, gusto po kasi namin ipakita ulit ang ganda ng bawat lugar. Dahil nga, ito ang bubuhay ulit, hindi lang sa turismo. Diba, tourism talaga ang hihila sa mga industry, sa mga economic industry, small businesses, and hope din yon na may bumibisita ulit sa atin. So, normal na talaga. Oo, yun nga eh. And the thing is that, yung economic recovery kasi natin, also, by the way, thank you to PWU Manila for inviting me last Saturday as your guest speaker. I am humbled and congratulations in your anniversary, founding anniversary as well. Yun kasi yung dinascuss natin is economic recovery in the forms of tourism industry. Yes. And talagang makikita mo yung the other guest speaker came from another place pa in the Philippines. And ganun din yung nangyari. Yung turismo talaga nila yung binangon, unti-unti nilang binangon talaga para sabi nga ni Ren, it's a pulling factor for other industries talaga to rise up again from this pandemic. Kaya thank you talaga for everyone na nakikita nila that there is an importance in the tourism industry. Yan. Speaking of having importance, nako, titignan na natin kung gaano ka-importante itong mga comment ng ating mga kabalitaktakan. Yes. Okay, uunahin ko na itong super fan talaga natin to, no? That's si Yes. Summer. Okay, sabi niya, Team Charles ako, bakit? Maswerte ka, Ma'am Sheki. Marami kang benepisyo kaysa sa lalaki. Walang violence against men, katapos ginagalang namin bilang princess at crush, alam mo kung sino katabi mo lang. Ay, oo, sabi naman ni Bok, sabi niya, black, white, men, women, LGBTQ, or whatever you are, we are all human. We should work together as human for the betterment of humanity. Gusto ko yun. Tama, no? Wala nang nag-comment tungkol dito. Pero gusto po naming batiin. Napakarami nating mga viewers from University of Baguio Mass Communication, mga students. So, Christine Makalinaw, ito po yung nakikita ko lang sa aking screen. Baka lumagpas na po, huwag kayong magtatampo. Hannah Likian, Angela Ann, ZP, ayun, sila lang ang nakita kong tatlo. Oo, kanina may new viewers din. Hindi ko lang masyadong nakita. Thank you. And to Mama Angela, thank you for watching. And others pa, marami kanina kaso lang nababalikan namin. But thank you so much for giving us those comments and binuo nyo ang aming umaga as much as binubuo namin sila. And to our interns also that we have here with us, Hannah, Christine, and Tom. Thank you so much for your support. Thank you. TikTok na yan. Oo, and also gusto po naming magpasalamat po sa Mankayan Tourism Office sa pag-alaga po sa amin. And of course, sa Lepanto Mines. Ayan, sa corporation po nila. Maraming salamat po sa pag-aalaga ng ating mga kasama dito sa media para din magtulungan po tayo para ibangon ulit at ipakita ulit ang ganda ng ating mga lugar. Yan. At para naman ma-enjoy ang pamamasyal nyo dito sa Baguio City, naku, bisitahin nyo po sa Upper Session Road, Batang 90s Milk Tea. Yan. Maraming mga flavors ang pwede dyan. And also, if you want to play music, go to Musar. I love Musar. Yan. Madaming mga iba't ibang mga instrument. At kapag ayaw nyo naman ang mag-play ng music, pwede naman kayong magpahinga at mag-refresh outside Baguio dyan sa Pugulaw Union, dito po sa Pugad Adventure Resort. Yan. Yes. Bisita na rin tayo sa only 5-star hotel resort dito sa Baguio City, Baguio Country Club. And we also wanted to say thank you also to the pioneer of online selling for construction and finishing materials, TG Home Builders, and Bridging Power and Progress Together, NGCP. Oo. At sa lahat po ng nagpapalinaw ng aming mata para makita namin ang ganda ng pagbangon ng ating turismo at ng ating buhay. Maraming salamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic and Dizon Vision Clinic. And of course, wala nang sapaw! With that, babatiin ko, Mama, Dadut, sa lahat po ng nanonood La Union all over the country. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at laging tumututok po sa amin. Yan. And to my kids also, Laren and Ethan, good morning anak, mag-usap tayo mamaya kasi nagbabike sila ngayon. Ayan! And good morning sa inyo. And leaving you a friendly reminder to everyone, sabi nga ni Ren kanina, you cannot write
a book without a single page, without writing the single page. Kaya isulat nyo na. Make sure that you attain your small goals and big goals for today. Ang kasama nyong kakulitan, Ma'am Shisheki. Yan. At binabati ko din ang aking tatay ngayon na nagse-celebrate ng kanyang birthday. Professor birthday. Renato F. Limon mula po sa Dimsu, Bacnotan, La Union. Ayan. Good morning. Happy birthday pa. Tatawagan kita mamaya. And also magre-retire na kasi siya next week. So, happy retirement na din. So, titignan natin. Bababa tayo. Hindi tayo pwedeng mag-absent dyan. Ano? And also to Limon family, Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija. Good morning! Ayan nga po. And of course, Randy Guzman ang nag-isang napakaliit pero napakakulit na nakasama nyo ngayong Lunes with very, very March. Tama, March. And high energy. Yan. Oo. Kaya bukas sisimulan ulit natin ang Tuesday ng binubuo namin. Sorry, ano ulit? Sorry na ko. Ano ulit yun? Yan! At bubuuin namin ang inyong Tuesday bukas yan kasi binuo na namin yung Monday nyo ngayon. Magbabalik pa rin ang inyong dynamic trio dito lang sa Morning Balita